Hi! Welcome to my channel! Okay. Dito tayo ngayon sa Mount Gravatt. Hindi ko alam Mount Gravatt to. Hindi ko alam. Basta punta tayo dyan sa restaurant na yan. Yung pangalan niya MANYAMAN. Ilocano ata yan. Basta MANYAMAN Filipino cuisine. Sabi. May nagpipicture sa labas. Manyaman. Tatanungin natin kung anong ibig sabihin ng manyaman. Nandito si Kaloka. Nitro, kasama natin. Actually, Manyaman. ano ngayon? Ang title ng restaurant. Title? Ang pangalan ng restaurant. 5:30. Manyaman. Wag lang manyakan. 5:30 PM na ngayon dito sa Australia. So sa Pilipinas, it would be, anong oras? 2 hours behind ang Pilipinas dito sa amin. So, tara, punta tayo nandun. Once upon a time in the land of Bevil, there lived a bebe named Shanta. But she was no ordinary bebe, she was a pa-bebe bebe. As the bebe grew, she became proficient in music and dancing and was very happy. But the people of Bevil were not happy, they were angry and full of hate. So the pa-bebe bebe skipped through Bevil, spreading her pa-bebe magic everywhere she went and made them happy. And from that day forward, the town of Bevil became known as Pa-bebe. Because pabebiness is happiness. Nandito na yung mga kaibigan namin na Thai at saka ano. Kaya sabi nila sa labas daw lang kami kakain kasi reserved daw yung ano nila. Teka dito, Sean. Sige na. Hi, Mia! Ay, dalaga ka ngayon ah. Ito si Mia, ito si Bart. Saan yung baby nyo? Nasa bahay siya. So, ito pala yung itsura. Oh, saan yung table natin? Sa labas tayo kasi reserved daw yung tables nila. Hello po! May tanong kami. Nasa YouTube na po kayo. Welcome sa Manyaman and Tita. Ilocano po ba Manyaman? Ilocano? Pampanga. Ayan. Wala si Nitro. Ay, ikaw, bebe. Yung pagod. Pero 2 hours yung sleep niya this afternoon. Kaya nahiya siya. Nahiya ang bata. Hey, mommy's here. Mommy's here. Bebe. Nitro. Ha? Ay, ay. Siya po yung may-ari dito. Pag gusto niyo ng libre dito kay Joka. Hello, first time niyang nahiya. Usually umiiyak po siya, pero ngayon nahiya na lang. Bebe? Si Nitro po nahihiya. Nitro, tita, in Australia. Magpipicture po kami. And si Nitro, buti na lang hindi umiiyak. Uy, yung hair mo. Okay lang yan. Ay, picture po tayo. Hi po sa family nila. Yeah, mainly. Hindi ko alam kung saan ako nakatira. Ay, Bisaya di ka? Ako nakabalo lang ko kay nag-school ako sa Siliman. So, muagimang ko. Siliman Spirit sila. Beautiful, shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you. Oh baby, wherever you go, I pray the angels remind you how wonderful you are. Ay, hello po! Welcome to Manyaman! How can we help you? Nandito po kami ngayon. Nandito po yung mga may-ari. O, di ba? Mayaman ang manyaman. A baby, ano na baby? Nitro! Nitro, wow! Yes! Nitro na here! 1, 2, 3! Nitro! Smile! Like the poster. Oh, that's nice. Uy, Mia, mag-hi ka sa mga ka-ward mo. Puti ko dyan. Oh, maputi ka naman talaga. Sa mga taga-Pamplona Ward para niya ka stage. Winston. Si Kuya Winston, no? Winston's May-ari ng Kitchen. Manyaman. Hi. Winston's Kitchen lang, Winston's Kitchen. Dito. Oh,
let's fly. Through eternity, go wherever, wherever. You and I through whatever weather. You're hotter than the sunshine in Manila, and what I have for you is forever. Siempre te quiere, mi amor. You'll be the only one I adore. I really wanna take you home tomorrow. Wanna spend forever. Chef, hi! Amazing! Yan, owner din naman Head chef po siya dito sa Manyaman. Ayun po. Owner. Head Hi po chef sa owner. Head chef slash owner, wow. This is Nitro. Hi, baby Nacho. You say hi. Pasensya po madilim po yung vlog ko kasi nandito po kami sa labas. So, yeah, gusto ko ng palabok. Ano po yung Magpalabok recommended tayo. dito? Grilled chicken? Chicken adobo or Sige. Uy, namimiss ko. Ayan o, may suka at saka ano, gusto ko yan ito. Masarap yan. He's tried it. Just get it all. Crispy pata? Chicken na lang sa akin, Shanta. Gusto ko basta may sili at saka ito gusto ko. Pwede bang ito na lang? Joke. Ito yung namiss ko eh. Ano aton? Grilled chicken Apo, yung... nag-video po. Chicken? What do you want? Mag-order ba kami dun? Or... okay, sige. Sige, mag-decide ka na. Oh, Thai po siya. Okay, hindi po siya marunong mag-Tagalog. Kaya, wag niyo pong ano. They might say, you're living in this place, so you don't know how to speak Tagalog. Baka sabihin ko nyo. Like a Filipino. Yeah. Plastic, okay? Can you speak Thai for them? สวัสดีครับ ผมชื่อปาร์คนะครับ วันนี้ก็มากินข้าวกับอัตชันตาแล้วก็เว้นตา Ang galing! Oh my gosh, you're so good. Of course, you're Thai. You're good. ใช่ Ngayon, alam ko na. Siya, Tagalog po siya. Mukhang Amerikana lang. Parang kulang yung mga Pinoy restaurant. Maputi ka naman. Do you know how to speak Thai? สวัสดีครับ Ano lang, swaddy ka, tsaka kapun ka. Ay, kapun ka. Bawal ka sa Thailand. Tapos kailangan kasi may, ano, may right tone. Yeah. Kasi kapag mali yung pagkakapit. Maling word na. Mali yung meaning. It's like me when I try to speak Tagalog. Why are you saying? Uy, pero okay na yung Tagalog niya. Wait lang po, mag-order lang po ako. Hindi po kasi ako makapag-focus. Kaya, ano, tingin muna ako. Halo-halo ha, maghalo-halo tayo. Halo. Mamaya, mag-vlog po ako ulit. So, ito po yung design dito. May kalabaw po tayo dyan. Tapos, ito po yung halo-halo nila. Yan o. Ano to? Crispy pata? Crispy pata. Wow! Chicken ala... May kalimutan. Ayan. Parang gusto ko rin naman. Yun yun, chicken. Ay, sorry, Mia. Parang gusto ko din naman egg pie. Asan ba? Asan ba? Halo-halo yan, oh. Ay, wait lang. Napa. Pork barbecue. Larshan. Oy, Larson, Cebu. Ito. De Mercedes. Sopa. Wala. Ito pala, may ano dito. Braso. Saka siopaw. Siopaw yan. So, yung dito, tatlong store dito, di ba? Yan. Dito sa Manyaman, tatlong businesses sila. Meron silang mga bread, meron silang mga yung pagkain talaga. Tapos meron silang ano yung isa? Bread, mga pagkain. Ano yung isa? Mga drinks. Drinks? Taka ba? Milk tea. Ganun. Ay, oo, yung mga milk tea, ganon. Ayun, kikay milk tea. So, kikay milk tea. Yan. Labas na tayo kasi nandun yung table natin. Kain tayo! Kumakain na sila, Ma'am Stella. Kumakain na sila. Ayan. Labas tayo kasi magantay tayo sa pagkain natin. Dito tayo upo sa labas. Kasi mahangin sa labas. Yeah, it's Sampol ng waray. Pasampol daw ng waray. Sampol. Ang imo po tek mo. Kaya ka naghugas ito. Hugasin agad. Tagalog. Tagalog ito kasi. Ewan ko sa puwet mo. Ang baho kasi. Umisin mo na yan. Dito ba si Nitro? Iba siya. Australian.
Mate, how you going? Your butt stinks. Need to wipe it, mate. No, yung normal mo. Yung normal mo. What? I always speak like this. This is my voice. Yeah, but you don't say mate. Sige na. What? What do you want me to say? Oh, sige. I don't know what's up with your butt. It stinks. Yeah, You sige. need to wipe it. Oh, yan po yung... walang ganun. Yan po yung normal na personality ni Dwaine. Kasi abnormal po yung ibang personality niya. Hindi. Iba yung ano niya. Iba siyang Dwaine pag Tagalog. Iba siyang Dwaine pag Waray. Ganon. Iba din siyang Dwaine pag ano. May multiple personality disorder pala. Hindi. Actually, yung pinaka-astig mo, yung Australian mo. Ay, ganun. Nababading ka kasi pag nagtatagalog ka. Diba? Yung Tagalog niya medyo ano. Medyo ano. Kaya sabi nila ano ka, parang ang bait-bait mo. Kapag Australian nyo siya, hindi na siya mabait. Joke! She's saying I sound gay when I speak Tagalog. Already. Nakalimutan ko, Thai pala si Park. Hindi niya maintindihan yung No clue. pinagsasabi ko. No speak. I speak no Tagalog, no plate. Uy, alam mo, medyo. Kasi medyo. Medyo. Yes. Medyo. Ba't gusto pipi medyo? Medyo tita, oh tita. Hi tita. Say hi tita. Hi tita, you say hi tita. Lokis, mwah. Lokis. Lokis, baby. Mwah. Our YouTube channel is mainly like family home videos. Tinititigan ka siya. Waray ka I mo? want to make I want to start making like Ah. movies or Yeah. short. Ay, taga din ka. That's more fulfilling for me. Hello! Ex ko, taga-Kapukan. Pero tuod. Uy, kumusta mga taga-Kapukan? Ha? Paghaya Kapukan. Ay, shout out taga Kapuokan. Oh. Karigara. Oh, kargara ako. Maram. Oh, Mopay. May liwat. Hey, speaking Malay. Yeah. He's Yeah, I speak Malay. taga din ka. Kapuokan. Ako po. Next pa kargara, di ba? Oo. Next ko di ba taga-Kapukan? Pagdating niya dito, nung nakaano sa Darwin, Sa Cairns. Oh, ito. Maliit pa siya. Oh. Doesn't come with rice. Wala, din ka. Oh, di ba si Netro? Hindi umiiyak. Dinala na siya. Nanonood siya ng TV. Inano po kasi kumakain po kami, tinulungan niya po kami. Maraming salamat po. Uy, magpasalamat ka kay Tito. Yes. Thank you so much, Tito Jun. Tito John. You're beautiful, shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you. Oh baby, wherever you go. Nitro, hindi na natatakot. Baby Nitro. Look, Mami, look at Mami. Nitro. Say hi. Nitro. Ikaduha na nagkarga niyo. Nitro. Ikaduha na nagkarga niyo. Ikaduha na karga. Ipakita na ko nila. Eh, Woolley. 1, 2, 3, go. Maraming salamat. Thank you for watching pala. 1, 2, 3, go. Thank you for watching our video, my video. See you again in the next one. In my next one ba? See you again in my next one. May baktan sa coffee ko. Salamat po sa panonood ng Ayan, maraming salamat po. Kita po tayo ulit sa susunod. Sa video. Oh my gosh, ang pangit ko. Hello, naiya naman ako. Sige na, bye-bye na, bye. Nandito po sila. Si Pak ganun. At saka si Dwaine Schwarzenegger. Hi! Ikaw na mag-ano. Thank you for watching my video. My name is Shanta. I'm a Filipina who lives in Manila, but I'm originally from Leyte. I upload videos 4 times a week. Now, if you want to watch my other videos, you can click this box.
or you can click this box. Thank you!